Sabay lang ah. Oh. Ay, ko pa jujo. Magaway. Ajak. Naipit siguro na. Sa taas tayo. Para na. Oh. Ato na kaibigan na sila. Ato na kaibigan. Ito yung sa dami natin mga boss ha. Dami natin to. Pizza lang yan. Sabay lang ah. Oh. Ay, ko pa jujo. Ay ka. Siguro lang. Putos jujo, putos. Ha? Putos ka diyo. Ay putos. Tapos siguro oy. Ay ka dito siya na iko. Putos lagi diyan, putos lagi diyo. Tapos Wala man ka juju. wala katarong. Ah, yan ang kaibigan ko. Dito na sa Yan ang kaibigan na puso namin. Ay bino na daw. Wala ka. Kung ako rin mo dyan may diputar. Ayos sa bino. Wala ka. Gur! naman na sila. Wala ka. Bino? Awa. Putar rin. Bino? Lang. Uy, tara na. Siya pa inggo. Uy, tara na. Kapoy lang. Dobla kapoy. Tay, usama na nilapon. Sakayo. Ay, buhi oy. Tamper mo na. Tamper na. Ayan, bagsak na. So, nanadali. Nalaglag yung mga idol, no? So, ito mga boss sa 30 na bilang to. Pag hindi nakatamper yung puwet ng gagamba, hindi nakadikit sa stick, so talo, no? So, yung problema ng gagamba natin dito, naglalakad sa stick ng tao natin, no? Nagabitaw natin. Pero, pag sa roid mga boss, tumitigil talaga siya. Matinding tama na gagamba na ito mga idol na kusuran to. So, out of 10 fights mga idol, ito lang yung dali sa atin. So, bawi tayo mga idol. Lahat to, dadalihin natin to. Usang alaw. Disgrasya talaga to. So, tinamaan pa siya sa pusod, no? So, last na kagatan nila. Nadali talaga siya. So, talo tayo dito mga idol. Nakaw. Uwe. Sige. Yeah. Bye mo. Sa dalong ga. Bye mo, boss. Oh no. Buhi kayo, oy. Chris. Lingod lang yung guys. 4. 5. Bitay na siya. Sa luiga. 7. 8. Lakaw ba ganing ina? 9. Sige lang, pabilangan lang. Isa. Pabilangan lang. 1. Buhi kayo, 2. pabilangan na, pabilangan lang. 3. Kuan siya. 4. Ok siya. 5. Naglabihan siya. 6. 7. 8. Buhi sa dalong. 9. Diba? 10. 2. Laging lagi siya. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. 121. 122
Cinco. Oh, lakat sa stick, oh. Siete. Laka. Ocho. Ala, tagay mo. Nueve. Ano? Diez.
Wala pa muna, ikwan pa muna. Apa oh, ano? Uy, Lalap tara guys. Wala yun. Yes, lagi. Wala tamay mo boss. Perde. Aptan dyan, kaya kaya pagkakamang. Ano magaway? Naipit siguro, naipit. Kapilit sa! Iso ka! Tara tayo sa isa ko ka lang, 2-5 boss. Jojo. 2-5 ra. Wala, 1 kilo mo. 2-5. 5 mo. 2-5 lang. Alis ka. Alis. Alis, piso ka. Piso. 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 Alis. Dula-dula na pa ara sa taas tayo. Pansin nyo mga idol, no? Kahit lamang tayo sa timbang dito, kasi give and take kami dito, no? Malaki-laki yung timbang ko ng gagamba dito. Sa kabila naman, malaki-laki yung timbang ng gagamba niya. So, siya pa rin yung lawagan talaga. Superstar talaga to mga idol. Mahirap to kalabanin talaga. Nag-champion din to lagi sa Davao, no? Saka tropa pips din natin to, pusang ina. Matindi talaga tong kalaban na to mga idol. Kahit sinong tanongin nyo, no? Yung Joe Lugs na entry name, tigas-tigas yan. Patagal na to sa kagambahan mga boss. Pero good game to mga idol kasi all goods na kalaban to si Jojo, no? Napakabait na ito mga idol, ang dali kausap. So let's go. Hindi tayo, palagyan mga idol. So salto yung entry name natin dito. Alam nyo na, minimum lang tayo sugal sa loob, no? 1.5, 2,000 lang yung pinakamalaking sugal natin sa loob. Pag silip-silip tayo onte, kuha tayo sa labas. So ganun diskarte natin dito. Saudi siya. Waterman? Ilan ito ba siya? 4 lang daw. Ara na tulan. 4.50. Sige, buwi. Geometris. Julax versus Salto. Kaibigan parang nasilawan siya ba? Hindi. Jojo pa. Lumang may mata. Jojo pa, Jojo. Araw? Oh, mataas na yan. 14,000 mataas nga. Jojo pa, Jojo. Jojo pa, Jojo. Jojo pa. Uy. Wala ka sabay. 2.5 lang boss Jo ah. Prepare, buwi. Master. Saan Jo? Ara na? Oh. Ato na kaibigan. Ato na kaibigan. Ato na. Ayun na. Ato na. Ano yung kaibigan? Lamang matabin. Ara na. Lamang matabin. Ayan na kaibigan. Oh. Uy, kuha na pa tayo. Sigurahon niyo pa tayo. Yan, kaibigan. Na, ano nila? Okay. Balik mo man. Dili pa ka siya. Iyo nga. Saan? Ikot ba doon sa... Ah, tala. Ikot. Trupa. Stop na! Ay, Salakage. Salakage. Pindagi. Sun-sun yung ulo niyo, boy! Salakage. Nara, nagkit. Sige. Sige. Sakagi lang. Wala ga. Sakagi lang. Sakagi lang. Ato na! Sakagi lang. Sakagi lang. Sakagi lang. Ara na! Sakagi lang. Ay, di po na nga to, si Gambido, nakpan. Ayaw nga. Uy! Hindi mo na lahat. Ayaw disgrasya dra. Ayaw disgrasya dra. Oh no. Uno lang. Huwag na. Gago na kabalos po. Dagan pa niya. Dagan sakitan niya. Patay na. Buwi ni. Ha? Karoon lang. Sige, ga. Buwi ka ni. Hindi pa naman dadali pa tayo. Dadali pa tayo ni. Buwi ka na. Sige na. Hindi mo na ipagkakita. Tangka ko lang. Buwi ni. Goodbye na lang imo. Goodbye na lang imo. Hawaii. Puta na kuro na ako. Para dyan. Music boy pa dyan. Sana pa kayo na. Balos lang. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Siete. Ocho. Nueve. Dili lang ihapa kay papatay na ako pre. Sagli lang. Tres. Cuatro.
Pilas sa blanco. 7, Bela kaya di kayo mga silinan sa karon. 9, So, ano, bayad na na. 10, 2, 1, 2, 3, 4, 5, Ay, buwi. 6, 7, 8, 9, 10. Timber, lakaw pa. Timber, wala ka po nung Kailangan naman. boss. Ha? Pilita. Tapos na sa hiyap. Lampas na Bilang na. Bilang na tulo. Tatlo na. Kahit na lang. Naman na timber. Walang timber, oy. Dugan, oy. Bawi lang tayo mga idol. Ano nangyari sa atin sa first fight, yun din yung nangyari sa kanya second fight, no? So, inabutan ng bilang mga idol, hindi nakatamper yung gagamba niya. Ito na yung give and take namin mga boss, no? Tayo naman yung maliit sa timbang. Siya naman yung lamang. So, 39 versus 40. Abangan nyo mga idol. Bago ka, dos.